Sa surveillance video na ito ng Bacoor Cavite Police, kita ang lantarang bentahan ng droga sa barangay Talabados. At ang nakapronta sa pagbebenta, ang mismong #1 sangguniang kabataan kagawad na si John Velzosa. Nang sumenyas na si Velzosa sa undercover buyer, naglakad na ito at pasimpleng itinuro ang eskinita kung saan nila gagawin ang transaksyon. Maya-maya lang, pumasok na sa eskinita si Velzosa at iniabot ang droga sa undercover buyer. Pasok! Kinabukasan, sinalakay ng Bacoor Police ang bahay niya kung saan na-recover ang nasa ₱500,000 halaga ng shabu na nakatago sa kanyang sapatusan. Isa ka raw sa pinakamalaking tulak dito sa Bacoor. Hindi ko totoo yun, sir. Meron daw sila mga video na ikaw mismo nag-aabot pa ng droga. Pakita na lang po nila, sir, kung meron talaga. Pero hindi po totoo yun, sir. Sa 5 araw, kaya niyang magbitaw ng isang worth 1 million na illegal drugs. Nakakaalarma to sa amin, considering na mga minor yung downline niya. Nagbigla tayo, bakit nanalo pa ito? At nagiging first kagawad pa. Sa hiwalay na operasyon, 8 suspect ang naresto sa loob ng isang drug den. Ang isa sa kanila, sinubukan pang makaiwas daw sa pag-aresto nang ilabas ang kanyang ID at nagpakilalang member ng media. Pero hinuli pa rin siya ng raiding team. Hindi ako nagbebenta, hindi na ako nagproteksyon. Nagbebenta ko that time na yun ang lupa ko. Hindi droga? Hindi. Wala tayong sacred cow dito. Once na magkamali ka, kahit kaibigan pa, kamag-anak, wala tayong sino-sino-sino dito. Ikaw ay isaswak natin sa kaso. Inaalam na ng mga otoridad ang iba pang kasamahan ng mga naarestong drug personalities. Ang pag-aralan natin through the cybercrime, itong mga cellphone, malaman, #1, sino mga parokyano, kagaya nga na sinabi mo, #2, saan siya kumukuha. At most likely, from this, makikita natin yung network. John Consulta, GMA News.